bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako ang dahilan ng pagkasira ng buhay niya. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Ralph. At ito ang aking secret file. Sumulat ako sa iyo para ibahagi sana ang pinagdaanan ko sa buhay nitong mga nakaraang taon. Isa akong simpleng tao, lumaki sa isang payak na pamilya. Noong bata ako, minsan na akong nahinto sa pag-aaral. Dala ng kahirapan sa pamilya namin. Kaya maaga akong natutong magbanat ng buto, magsumikap, at maghanap buhay para maitawid ang sarili kong pangangailangan. At makatulong sa mga kapatid ko at sa mga magulang ko kahit papano. Dahil nakapagtabi ako ng pera, na ipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. At kumuha ako ng kursong accountancy. Habang nasa kolehiyo ako, doon ko nakilala ang mapapangasawa ko. Itago natin siya sa pangalang Trixie. Classmates kami. At madalas ay nagiging magkagrupo kami sa paggawa ng mga assignment. Hindi nagtagal, nahulog ang loob ko sa kanya. Humanga ako sa talino, ugali at kagandahang taglay niya. Niligawan ko siya. At pagkatapos ng ilang buwan, ay naging kami rin. Hanggang sa nagtapos kami sa kolehiyo at kalaunan, ay nag-take ng board examinations sa pagiging CPA o Certified Public Accountant. Sabay kaming nag-take ng exam. At sa awa ng Diyos, sabay rin kaming pumasa. Pinalad si Trixie na makahanap agad ng trabaho. Naging auditor siya sa isang pribadong auditing firm. At ako naman inabot muna ng ilang buwan. At saka ako na-hire bilang accountant sa isang private company. Magmula noon, unti-unti na kaming nakaipon ni Trixie. Hanggang sa naikasal kami. Nagkaroon ng isang anak, nakapagpatayo ng sarili naming bahay, at nakabili ng sarili naming sasakyan. Alam mo yun, parang lahat ng kailangan namin sa buhay nakuha namin. Dinaan namin sa sikap. Kung noon, hirap na hirap ako sa kinagisnan kong pamilya. Ngayon, nakakaluwag-luwag na ako. Kasama si Trixie at ang anak namin. And then sabi ko kay Trixie, gusto kong mag-aral uli. Mag-aabogado ako. Okay naman sa kanya. Suportado naman niya ako. Dahil napaka-understanding niya sa akin sa totoo lang. Malay daw natin, maging CPA lawyer ako balang araw. Kaya noong sumunod na taon, nag-aral ako sa law school. Evening classes naman kaya tuloy pa rin ako sa trabaho. Maayos naman ang unang taon ko. Kaso hindi pala ganun kadali ang lahat. Kailangan mong magbasa ng magbasa para matuto.
At hindi ka pwedeng aasa lang sa lecture ng mga law professor. Dahil dito, madalas akong gabihin sa eskwelahan. Minsan, tumatambay pa ako sa multipurpose hall ng eskwelahan namin. Kasama ang classmates ko para doon magbasa ng libro at cases. Kumbaga, kami-kami ang magkakaramay. Kaya tulungan kami lahat. Ang hindi ko inaasahan, DJ Rocky, ay ang matutukso ako sa isa sa mga kaklase ko. Itago natin siya sa pangalang Sandra. Mas bata siya sa akin. Fresh graduate sa political science at agad nag-proceed sa law school. Kapag nagkakausap kami ni Sandra, para bang may spark at connection kami na hindi ko maipaliwanag. Nagkakatugma yung takbo ng mga isip namin. Yung arguments na ibinabato namin sa pag-a-analyze ng readings namin. Humanga ako sa kanya. Humanga ako to the point na nakakalimutan kong may asawa at anak na ako. One time, patapos na ang first sem, nagkaroon kami ng get-together. Kami ni Sandra ang naging magkasama nung gabing yun. Nagkainuman, nagparty, at ayun na, nagkatuksuhan. At lingid sa kaalaman ni Trixie, ay may nangyari sa amin ni Sandra. Oo, DJ Rocky. Hindi alam ng aking asawa na may nangyari sa amin ng kaklase ko. Alam kong mali pero sadyang naging mapusok kami nung oras na yun at hindi namin alintana ang magiging epekto ng kasalanang nagawa namin. At totoo nga, ang kasabihang walang sikretong hindi nabubunyag. Pagkalipas ng mahigit 1 linggo, nalaman ni Trixie ang affair namin ni Sandra. Nalaman niyang may nangyari sa amin. Dahil doon nasaktan ko si Trixie, nag-decide siyang makipaghiwalay sa akin. Yes, iniwan niya ako dahil sa nangyari sa amin ni Sandra. Na kay Trixie ang anak namin. At umuwi sila sa parents niya. Doon sila lumipat. Habang naiwan ako sa bahay namin ni Trixie ng mag-isa. At saka ko lang na-realize ang impact ng kasalanan ko kay Trixie nung naiwan na ako mag-isa. Sabi ko sa sarili ko, pucha, nasa akin na pala ang lahat eh. Binitiwan ko pa. Hindi ko masisi si Trixie na iwan ako kasama ang anak namin dahil kasalanan ko naman talaga. Natukso, nawala sa tamang landas at hindi nakapag-isip ng tama kaya eto, iniwan ako ng taong mahal ko. Binlock niya ako sa social media accounts niya. Tinawagan ko ang cellphone niya para kausapin uli siya pero unattended na. Tinawagan ko ang in-laws ko pero sabi nila, ayaw akong kausapin ni Trixie. Kaya hindi na ako nagpumilit. Naiintindihan ko. Hindi nagtagal, nagdesisyon akong tumigil na sa law school. Pagkatapos ng naging affair namin ni Sandra, binlock ko na rin siya sa FB at Messenger. Ang huli naming usapan, sabi ko, mali ang nagawa ko sa kanya. Iniwan na ako ng pamilya ko. Sorry, pero hindi namin ito dapat ituloy. Yun. Hindi ko na hinabaan ng paliwanag basta itinigil ko ang namamagitan sa amin ni Sandra. Mga ilang buwan akong mag-isa sa bahay. Pagkatapos akong iwan ni Trixie, yung dating maaliwalas at maliwanag na bahay, nagmistulang haunted house na. Kasi tinamad na rin ako maglinis. Yung dating tahanan namin ni Trixie na puno ng saya, napalitan na ngayon ng lungkot at wala ng sigla. Narealize ko, hindi ko pala kaya na wala siya. Dapat pala inayos ko agad. Hindi ko pala dapat pinaabot ng ilang buwan. Kaya naisip ko, sana hindi pa huli ang lahat para itama ko ang mga pagkakamali ko. Kaso hindi ko siya makontak. Isang paraan na lang ang naisip ko. Pupunta ako kila Trixie.
dun sa parents niya. Aayusin ko ang pagsasama namin. Patutunayan kong wala na kami ni Sandra at hindi ko na yun uulitin. Magbabalikan kami. At titira uli sila ng anak namin doon sa bahay namin. Bubuuin ko uli ang tiwalang nasira ko kay Trixie. Susuyuin ko siya uli para maibalik yung dating sigla ng relasyon namin. Yun ang naisip kong paraan. Kinabukasan tumungo ako sa bahay ng mga magulang ni Trixie, kung saan sila ngayon nanunuluyan ng anak namin. Lakas loob akong humarap sa mga magulang ni Trixie. Sa mismong pintuan ng bahay nila, lumuhod ako sa kanila at humingi ng tawad. Pinatawad naman nila ako at pinatuloy sa loob ng bahay. Sinalubong ako ng anak namin ni Trixie na yumakap agad sa akin. Hindi ko na napigilang maiyak nang mayakap ko uli yung anak namin. At paulit-ulit akong nagsusorry sa kanya. Sorry anak, nagkamali si Papa, nasaktan ko si Mami, kaya aayusin namin ni Mami ang family natin. Yun ang mga nasabi ko sa anak namin. Pagkatapos namin mag-usap ng anak ko, tsaka ako nakita si Trixie. At nang makita ko siya, magkahalong saya, gulat, at lungkot ang naramdaman ko. At parang hindi ko alam ang gagawin at sasabihin ko sa kanya. Hindi ako nakapagsalita agad nung makita ko yung asawa ko. Bumungad sa akin si Trixie. Pero hindi na siya yung Trixie na pamilyar sa akin noon. Napakapayat na niya. Ilang buwan lang kaming hindi nagkita pero ang laki ng ibinagsak ng katawan niya. Dahan-dahan akong lumapit kay Trixie at niyakap siya. At sa pagyakap ko sa kanya, ay hindi ko na napigilang humagulgol at paulit-ulit na humingi ng tawad. Iyak lang ako ng iyak. Sising-sisi sa kasalanan ko sa kanya. Habang yakap-yakap ko siya, dumadalo yung mga luha mula sa mga mata ko. Okay lang. Kahit hindi niya ako binabalikan ng yakap. Ramdam ko kay Trixie yung pagod at panghihina. At mas lalo ko yung nakumpirma nang magsalita na siya para kausapin ako. Sabi niya, Ralph, pinatatawad na kita. Pero may mas mahalagang bagay na kailangan kang malaman. At doon na niya ipinagtapat sa akin ang bagay na hindi ko inakalang mangyayari sa kanya. May breast cancer ako. Stage 3. Hindi ako nakaimik sa sobrang gulat. Biglang nag-flashback sa akin yung mga naging kasalanan ko kay Trixie. Kinain ako ng guilt ko nung mga sandaling yun. Naisip ko, grabe naman yung kapalit na nagawa ko kay Trixie. Breast cancer, stage 3 agad. Tinanong ko si Trixie kung kailan pa, kung bakit hindi niya agad sinabi sa akin. Sabi niya, 1 month after nilang umalis sa bahay, tsaka siya nagpa-check up. Doon na niya nakumpirma ang diagnosis. Noon pa man, may nakapana raw siyang bukol sa dibdib niya. Pero hindi niya agad sinabi yun sa akin kasi wala naman daw siyang naramdamang sakit. At lalong hindi niya na nabanggit pa yun sa akin dahil nga nakipaghiwalay na siya.
Umiyak ako uli ng sobra at hindi ko na napigilan ang hagulgol ko. Sobrang nakakagulat, sobrang sakit, DJ Rocky. Iniisip ko ako ang naging dahilan kung bakit nasira ang buhay ni Trixie. Sa nagawa kong kasalanan sa kanya, lumala ang sakit niya. Na noon niya pang iniinda, tas naging cancer pa. Paulit-ulit ako nagsorry kay Trixie at ipinangako kong hindi ko na yun uulitin. Sinabi ko sa kanya na itinigil ko na rin ang anumang ugnayan namin ni Sandra at sabi ko sa kanya na ako ang magfo-focus. Ako ngayon ang magfo-focus na itatama ko na ang naging pagkakamali ko, na hindi ko na uli siya ipagpapalit. Natututukan ko ang pagpapagamot niya, naaalagaan ko siya at tutulungan ko siyang labanan ng sakit niya. Ang sakit na kung tutuusin, halos ako ang may kagagawan sa kanya. At sa wakas, DJ Rocky, pumayag siyang magkabalikan uli kami. At nagdesisyon, uuwi na sila ng anak namin doon sa bahay. At doon na rin kami magpapagamot. Pansamantala, sumama sa amin ang nanay ni Trixie para tumulong sa pag-aalaga sa kanya. Hindi kami nagsayang ng oras, DJ Rocky. Nagpa-referral kami sa pinakamalapit na ospital doon sa amin para makapagpagamot agad si Trixie. Chemotherapy. 6 sessions. Kasabay ng chemotherapy, radiation therapy naman. Limpak-limpak na pera ang kailangang panggastos. At dahil hindi makapagtrabaho si Trixie, ako ang kumayod para sa amin. Ako ang humanap ng paraan para matustusan ang pagpapagamot ni Trixie. Yung sasakyan namin, ibinenta ko na. At yung bahay namin, isinangla ko. Sabi ko kay Trixie, wag na niyang isipin ang gastusin. Ako na ang bahala. Mag-focus siya sa paglaban sa sakit niya. Sa pagpapagaling. May mga sandaling nakikita ko siyang umiyak mag-isa sa sakit. Sumusuka dahil sa epekto ng chemo sa kanya. At mas lalo pa siyang pumayat. Habang ongoing ang chemo niya, unti-unti na ring nalaga sa mga buhok niya. Hanggang sa nagpa-shave na si Trixie sa akin ang bumbunan niya at nagpakalbo. Nakita kong malakas ang fighting spirit ng asawa ko. Gusto niyang gumaling. At gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para alalayan siya sa lahat ng treatment niya. Pero sa araw-araw na nakikipaglaban siya sa sakit niya, DJ Rocky, ay araw-araw pa rin akong kinakain ng konsensya ko sa kasalanang nagawa ko sa kanya. Na yun malamang ang mas nagpalala sa kanser niya nung magkahiwalay kami. Grabe ang pagkagilty ko sa nagawa ko, kaya iniisip kong ito na lang ang paraan para bumawi ako. Aalagaan ko siya hanggang sa gumaling siya. Ang hirap lang isipin na ang kalagayan ngayon ni Trixie ay partly dahil sa akin. Kung noon ang sigla-sigla niyang tao, masayahin at punong-puno ng lakas. Ngayon, kabaligtaran na. Mahina na siya, iritable, malungkot, ibang-iba na sa nakasanayan kong Trixie noon. Minsan, tumitingala na lang ako. Humihiling sa langit na kung pwede lang sana. Maibalik na sa amin yung dating Trixie. Yung masigla, yung masaya, yung walang inaatras ang mga problema sa buhay. Sana ganun lang kadali ibalik sa dati ang lahat-lahat. Pero mukhang iba ang plano ng Diyos. Kasi dumating na rin sa punto na hindi na umuubra ang treatment niya. Advanced stage na. At 6 months to live na ang taning sa kanya. Then one night, sumuka si Trixie ng dugo. Nanghina siya ng sobra. Agad-agad kaming nagpunta sa ospital. Doon na-confine siya. Diretso sa ICU. Critical na pala ang lagay niya. After few hours,
Comatose na siya. Kinausap ako ng staff ng ospital. Pinaghahanda ako ng malaking halaga para sa mga gastusin sa pagkaka-confine niya sa ICU. Tinanong ko yung staff kung pwede pang makarecover yung asawa ko. Hindi niya raw maipapangako pero depende raw yun sa response ng katawan ni Trixie sa mga gamot. Pinagmasdan ko si Trixie. May mga tubong nakakabit sa katawan. Nakahiga. Taimtim akong nagdasal, sabi ko, Lord, please, pagalingin niyo po yung asawa ko. Hindi niya po deserve yung sakit niya. Ako po yung dapat na nakahiga doon. Kasi ako naman yung nagkasala. Sana ako na lang, Lord. Kung pwede lang. Maya-maya pa, pinayagang sumama sa akin sa loob ng ICU ang anak namin na si Trixie. Nakita niya ang kalagayan ng mama niya. Naluha na lang siya. Ito ang eksakto niyang mga sinabi sa akin habang nakatingin kami kay mama niya. Papa, kailan ulit babangon si mama? Sana gumaling na siya. Sana makauwi na tayo. Maluha-luha akong sinagot ang anak namin. Anak, lumalaban naman si mama. Yun nga lang, napapagod na rin ang katawan niya. Hindi natin alam ang plano ni Papa Jesus, anak. Baka kailangan na niyang sunduin si mama pauwi ng heaven. Anak, habang nandito pa si mama mo, sabihin mo na ang gusto mong sabihin sa kanya. Habang naririnig ka pa niya. Umiiyak ang anak namin na nagsalita para kausapin ang mama niya. Mama? Mama, sana bumangon ka na. Bangon na, Ma. Bangon na. Uwi na tayo. Ayoko munang kunin ka ni Papa Jesus, Mama. Huwag ka munang umakit sa heaven. Dapat sabay tayo para walang maiwan, Mama. Bumangon ka na. DJ Rocky. Kumukurot yung dibdib ko sa awa na nararamdaman ko. Hindi lang para kay Trixie, kundi para sa anak namin na hindi matanggap ang kalagayan ng mama niya. Ang bata-bata niya pa para maranasan ang ganitong hinagpis. Hindi niya pa lubos na naiintindihan ang mga nangyayari. Pagkatapos ako naman ang sunod na kumausap at bumulong kay Trixie. Mahal, sorry sa lahat. Sorry sa lahat ng sakit na idinulot ko sa'yo. Huwag mo na kaming alalahanin ng anak mo. Sumusumpa ako. Hindi ko siya iiwan. Mahal, alam ko, pagod ka ng lumaban. Kaya kung hindi mo na kaya, bitaw na. Bitaw na, mahal. Hindi ko na nadugtungan yung mga nasabi ko kasi nag-breakdown na ako. Lumabas ako sa ICU at tumungo sa malapit na chapel room. Doon ko iniyak ang lahat. Isinuko ko na ang laban, DJ Rocky. Ipinagpasa Diyos ko na si Trixie. Kinabukasan madaling araw, binawian na siya ng buhay. Napagdesisyonan kong wag nang patagalin ang lamay ni Trixie. Dahil wala naman kaming ibang inaantay
na kamag-anak. After 3 days, inilibing namin siya agad. At habang pinapasok sa nicho ang kabaon ni Trixie, nakita ko ang anak namin na nakatitig sa pinaglalagakan ng mga labi ng mama niya. Tandang-tanda ko yung itinanong sa akin ng anak namin. Papa, ba't ba si Mama? Kaya siya kinuha ni Papa Jesus agad sa heaven? Sumagot ako. Hindi anak. Kabaligtaran siya ng bad, mabait siya. At walang makapapantay sa bait ni mama mo. Gusto siguro ni Papa Jesus na magkaroon ka ng guardian angel kaya kinuha na niya si mama. Papunta ng heaven, anak. Para mas mabantayan ka niya. DJ Rocky deep inside. Nasasaktan ako habang sinasabi ko yun sa anak namin kasi ako naman talaga yung bad. Ako yung bad. Ako yung masama. Ako yung nakagawa ng pagkakamali. Ako yung nagkasala. At isa pa, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang buhay na wala si Trixie sa tabi ko. Na wala si Trixie para magpakananay sa anak namin. At ito kami ngayon. Nagluluksa pa rin kami sa pagpanaw niya. Bukod pa sa sakit na idinulot ng pagkawala niya. Hindi ko rin alam kung paano ko tutubusin ang mga naisakripisyo ko para sa pagpapagamot ni Trixie. Yung sasakyan namin na ibenta ko na. Yung bahay namin ngayon, eto nakasangla. Pag hindi ko to nabayaran, wala na kaming matitirahan. Hindi ko alam kung paano uli magsisimula, sa totoo lang. Hindi ko alam kung paano babangon. Higit sa lahat, hindi ko alam kung paano tatanggapin ng buo ang katotohanang biyudo na ako at ulila na sa inang anak namin. Pero susubukan ko. Susubukan namin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Pasensya na sa bigat ng kwento ko. Muli, ako si Ralph. At ito, ang aking secret file.